vlog, ipapakita namin yung daytime routine ni Lele. Enjoy watching! Oh, Lele, flying kiss! Wow! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Kapag ganito na nagsistretching na si Lele, ibig sabihin magigising na siya. Usually, ang gising ni Lele is 8 o'clock na in the morning. Unlike before na magigising pa siya ng madaling araw para humingi ng gatas. Very good si Lele, kapag nagigising siya, hindi siya umiiyak. Ito, binili namin to sa Shopee. Parang harang siya sa kama. Para kunwari, if ever magising si Lele, may harang, hindi siya makalabas ng kama. Good morning po sa inyo. I'm awake now. Hi. Hello. Vlog. Nagtitimpla ko siya ng milk kasi dire-diretso na yung tulog niya ngayon. Hindi na siya nagigising na madaling araw for milk. Kaya pag gising niya, gutom na siya. Lele. Pero ano pa din, 6 ounce pa din. Kasi mamaya kakain siya ng kanin. Lele. Lele. Hi ka dito. Hi! Hi! Magmi-milk po ako. Tapos, papalitan yung diaper. O, ano yan? Anong pinapakita mo? Toothpaste. Toothpaste niya. Colgate. Ubus na, oh. Ito yung gamit niya. Sa teeth niya. Meron na siyang ano eh. Ilang teeth mo na, Lele? Ilan yung sa taas? 4 na ata sa taas, Lele. Oo, 4 na. Tapos sa baba. Sa baba, 3. No, Lele? Ito yung pagkain ni Lele. Sinigang sa kamatis na short ribs. Hindi ko siya nilagyan ng beef kasi baka tumigas yung tae niya. Pero kumakain na siya ng beef. Oh, Lele, oh. Yum, yum. Yum, yum. Hindi man po siya maarting sa ulam. Kung ano po yung niluto ni mama niya, kakainin po niya. No, Lele? Very good kang baby, no? Ano yun? May langaw? Takot po siya sa langaw. Kapag pasaway siya, sinasabi ko, may langaw, pero hihinto siya nun. No, Lele? Takot ka sa langaw? Hindi ka naman nanay ng langaw, eh. Malaki ka pa sa langaw, Lele? O, hi mo siya. Hi. Tingin ka dito, Lele, oh. Lele, tingin ka dito sa vlog. Dito ka harap, my loves. Sit properly. Ah. Ano yun? Mamaya play tayo na, Lele. Tapos, turuan kitang maglakad. Dapat naglalakad ka na, bebe. Gulay, oh, gulay. Oh, subo. Tinitrain ko na po pala siyang gumamit ng straw. Mga ano, ngayon pala siya gumamit ng ganito, 1-year-old. Kasi nung tinry ko nung mga 8 months siya, pinapag-straw siya. Hindi pa siya ganun marunong, dinudura niya yung, tapos minsan na ano siya, yung tubig nasasanib siya sa tubig. Ubo-ubuin siya. Kaya sa dede pa din siya umiinom ng water.
Ngayon na lang siya natuto mag-straw. Mmm. Yum, yum. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I. Malapit na po niyang maubos. O, last na, Lele. O, last na. Very good. Ubos na po niya. O, inom ka water. Ay, ganun po siya. Minsan po, nilalaro niya po yung water. Huwag ginaganon na, Lele. Hindi naman tama yun eh. Tinatapon mo yung water. Sa mga nagtatanong po ng vitamins ni Lele, yung vitamins po niya, prescribed po ng pedya niya. Ito po. Nire-ref ko po siya kasi baka langgamin. Tsaka ito. Dalawa. Ang pangit ng kuko ko. Ay. Ito yung baso. 2.5 ml yung measurement. Pero yung di pa niya kayang uminom dito eh. So, ang ginagawa ko, nalagay ko siya doon para sukatin tapos ida-dropper ko siya. O, inom ka vitamins, Lele. Vitamins. Healthy, Lele. Naubos na yung isa. Bili pa tayo nung Lele. Naubos yung isa mong vitamins. Ito na. Inom ka ng vitamins. Inom ka na. Very good yan eh. Orange flavor. Orange.
Di ba favorite mo yung orange, Lele? Ay, inom ka pa. Hindi pwedeng hawak ako lang may hawak dito, Lele. Hmm. Mm. Ay! Nahulog. Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. Tayo ka na, tayo ka na. Dali, tayo ka para makita ko sa vlog. Okay, sabunin na po natin ng ulaw. Ang gamit pa din po niya ay Enfant po sa shampoo. Dito ka harap, Lele, oh. Hi. Hi, watch me. Take a bath. I'm so cute. Lele, huwag kang higa, ah. Lele. Dito ka, oh. Pakita ka sa video. Hi. Watch me take a bath. Okay na, Lele. Wow. Lalalala. Tingin ka dito. Okay, sabunin na po natin ng ulaw. So,
So, sa sabon, Nivea Baby pa din po. Lapit na maubos, Lele. Pero tipid siyang gamitin. Kasi yung tagal din niya nagamit yung mga umabot ng mga ano, Lele. Siguro mga 4 months. 4 months ganun. Ngayon, itatry ko naman yung Baby Dove, yung color pink. May bago silang variant ngayon. Head to toe. Head to toe din siya. So, hindi ko na kailangan bumali pa ng... Lele, tayo ka. Hindi ka nakikita eh. Ah, Lele, oh. Lele, langaw, oh. Tayo. May langaw, Lele. Hala. Hindi ka naman nakikita. Tingin ka dito, ha. Lele, ay yung vlog, oh. May nanonood. Ha? Tignan niyo po yung tiyan po niya. Oh, busog po siya. Sleepy na po niyan to. After po niya maligo, matutulog na siya. Kasi... Ha? Hello po. Kunin niyo na po ako model. Model po ng sabon. Kasi po, ang cute-cute ko. Hala, smile ka sa camera. Smile. Hello. Hello. Hawa ka mabuti ah. Lele, harap ka dito sa camera. Hugas ko yung puwet. Punta ka dito, hugas ko yung puwet. Ching-ching, taba ching-ching. Hugas ko yung puwet. Yan po yung ginagawa niya, oh. Naglalaro ng tubig. Lele! Hala ka. Dito ka. Lele. Hugas ko yung puwet. Hugas ko yung puwet, Lele. Hugas ko yung ano, yung... Hugas ko yung ano. Peking sing. Hello. Hirap mo nang videoin ngayon. Dati ayaw mo umuupo. Ngayon gusto mo nang umuupo. Nilalaro mo yung water. Lele. Ay, nilangaw, Lele. Hala. Yan na nga. Dali. Alis na tayo, Lele. Hala. Hugas na tayo pakingsing. San? Turo mo yung langaw na san. Nandun ba siya sa bintana? Ha? Sa mga nagtataka po, bakit po sa kwarto kami naliligo? Kasi po, masikip po yung CR. Di po kasya yung tub ni Lele. Kasya naman, kaya lang parang sikip naman. Okay na to. Para agad ko nalalabas yung water sa terrace. Lele. Pag Lele, pag big girl ka na, doon na tayo sa CR. Lele. Uy, tingin ka dito. Hindi ka makita naman eh. Yan. Hi ka dito. Hi. Tapos na po. Bibili po kami ng panjaman. Lele.
Okay, may nakita na ako long sleeve. Lele! Hi! Okay, let's go. Wow! Wow! Ganda? Huh? Pati ka masaya na eh. Oh, ito, bagay mo to. Okay. Thank you po sa sponsor po namin ngayon, si Tita Rachel. Thank you po. Pakita mo sa kanila paano mag-walk ng proper. Wala. Hi ka, hi. Hi, hi. Hi kay Papa. Hi. Careful lang, huwag masyado mabilis. Lakad-lakad po siya. Practice, practice. Dito po kami sa may... Saan ba to? Sa may Montessori School. Tama-tama ba siya? Ha? Tawa siya. Hindi kay Papa. Hindi dito Lele sa likod ah. Harap, harap. Tsaka okay siyang matapa. Hindi siya masapak. Oh. Wow! Love. Love. Tagal ko kaya. Hi! Ops, dito muna. Balik tayo dito. Ate? Oh, hi ka, hi ka. O baka matakad ka, bebe. Ikita mukha ni Lele. Okay ka sa vlog, Lele. Hi, I'm walking. Careful, careful. Tiga mo ito, Lele. Tiga mo yun, oh. Yakala mo yun. Ay, ito. Lele! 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 Cute naman namin Lele namin, oh. Sarap-sarap. Lele! Lele! Smile! Paano yung tawa? Lele, paano yung tawa, Lele? Lele, paano yung tawa? Lele, paano yung tawa? Hahaha. Lele, Lele. Bye-bye na po. Sana po nagustuhan po niyo yung vlog po namin. Bye-bye. See you on our next vlog. Bye-bye.